Juan. Mga kapadyak, first stop namin dito sa may Flores na idol. Malakasan. Malakasan. Idol, Stop over muna tayo. mayroon pa tayo hinihintay na isa. Oh, shoutout dyan mga sa Bikers. Shoutout kay Boss Gabo, hindi ka nakasama. Bro, shoutout mo. Oh, shoutout sa mga naiwan. Nagagawa natin mga bro. Yung mga nag-alarm dyan, hindi nagising. Stress, Brian. Di may call center. Oh, shoutout. Shout out sa sponsor namin. Saan? Kumusta? Sa mga taga-Hawaii na pinsan namin. 5 minutes later. Para na tayong gumagamit ng Insta 360. Dito na kami sa malapit ng bayan ng Umingan. Time check 6:50. Hintayin pa namin yung naiwan na kasama. 5 minutes later. Na kami sa bayan ng Umingan. Shoutout kay Sir Ace sa ginawa niyang jersey namin. Ang ganda. Wow! Sir, baka naman. Thank you dito sir. Thank you. Jersey namin na magaganda. Ayos, aircon. Cool. Oh, sa mga gusto magpagawa, message nyo lang si Sir Ace. Yan na si Sir Dominic. Let's go! Nakainan na kami. Let's go! Yun, nakainan na kami. Yan! Karga amper. Anong kamabannog?
man lang yung basa. LOL! Karayungan tour. Idol! Good morning! Punta kami sa ano? Sa... Dito, yung view. Nature... Nature Park. Yung beautiful. Saan ka galing Idol? Ay, bititi ko mga playground mo ah. Sinugan. At ito yung idol natin na isa sa EPBC mga kapadyak. Sir Rex Aison. Maganda mag-bike dito mga kapadyak. Walang sasakyan. Natis mga mga barangay sir. Dias. Oy, malapit na tayo. Barangay Dias. Good morning sir. Good morning. Good morning sir. Uy, 800 meters away. Malapit na. Dami sa kilometro. Mga kapadyak, pag nakita nyo na to, dito tayo dadaan. Papasok dito. Yung mga ibang kasama namin dumiritso doon. Papasok na po tayo dito mga kapadyak. Rough road. May mga kasabayan tayo. First time nyo pumunta dito mga boss? Ako rin. Shout out yan Anong team nyo? Taga saan kayo? Ay ne! Sir! Muli kami bay! Shout out! Wow, nandito na tayo mga kapadyak. Yahoo! To the left. Good morning po. May entrance fee 20 pesos. Welcome. Good morning sir. Good morning madam. Doon tayo magbayad.
Ayan mga kapadyak, uwian na. Maganda dito sa ano, sulit. Uwian na mga kapadyak. Yellow. Yellow. Video dito. Green na green. Salud, shout out. Anong masasabi mo sa rides natin ngayon? Enjoy? Scam? Scam? Hindi naman eh. Aray, PRP! Enjoy yung ride natin ngayon. Hanggang dito na lang yung ride natin mga kapadyak. Ingat sa mga pumadyak ngayon. Ride safe. God bless.